Niya kay sa alungan adin mipenun si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya pipenun yan si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suama iyan na puwa kutamok yan. Emanan yan na si iku tamok iwata iyan. Na piyakitalwan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suama diipreklamu o di napipenun ang kutawata. فإذا شيخ يتوكأ على عصا na kagiyo kumakauma na loks bas kaniyang bumakatuteken. Fasa'alahu faqal na inisaan ang kuto sa kataw ama. Inisaan sa kaniyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero iyan. Innahu kana da'ifan wa ana qawi wa faqiran wa ana ghani. فَكُنْتُ لَا أَمْنَعُهُ شَيْئًا مِنْ مَالِي. Aya Peter ang kuto ama natigyan mata natigyan na sa kanyan na si ikumas sa kalubay niyan ay mananin na si ikukay to iyampal. Wa ana qawi na sakan na mabegrako. Wa faqiran wa ana ghani nagu sa kanyan na datamukyan ubri nasakan na adnatamukakan. فَكُنْتُ لَا أَمْنَعُهُ syai'an min mali na dad na tigin pamana ayat tigin na btada kana ubakan sa kanyan pagernas si ikot tamukakan kana ba kana tigin pagernas watakan si ikot tamukakan wal yawma ana da'iftu wa huwa qawi naiman tuwa tigin alungan na miyakalubay ako sang kuto kialok sirun miyakalubay ako at tigang kuto ama wa huwa qawi naskan yan natigin naskan yan man imabagar wa ana faqirun wa huwa ghani nasakan natigin na pobre ako naskan yan nakawasa wa yabkhalu alayya min mali na di ko niyan panatigin isduan si ikaw tamok yan fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakasagid si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa pitaro yan ما من حجر ولا مدر يسمع هذا إلا بكى. Dati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atur naguda pangalaban amanagyan ang kanan apitero ka nainunta na makagura. Thumma qala lil walad na oryan na pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangputo awata anta wa maluka li abik. Saka agusto tamuka na palayakan arki ama aka. Subhanallah. Si isang kaibtad tanong, si isang kaimasad tanong, na kemasaan tanong, nagukipakayap kilay tanong, nagukipakaya si iku mga ginawa tanong, na babu pemangani suluks, babu pemangani suama, sa ipumasan yan sa bulong, babu pemangani suama, sa ipumasan yan sa satiman anditar, na dirumpan ipanunong kaawata yan, la ilaha illallah. Ubang kapakalilipat ya si iku mas akay tuuka, si ikumas sa adapan abarkab suld akaw-yagan na daakap pagapasan ka inunta na siya maaka kanaubakan yan di pa nakasakan ko sa lakaw ataw iman to kailangan kaya maaka kailangan kanuya maaka na dingkas kanya di ka di makisikila sa ayat 3 makanggasturun dapat na si fulan subhanallah dingka katawan wanto nonon ikyara say yam aka sa parabu si iku ginawang ka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagnintanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala pagampagalintan din mapipiya sa riskian tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa bagar nagutawfiqan tanong niyan sa misampay tanong sa kapipiya ginawa si isang kaiya kapakataling guma ang kaiya bulan Ramadan sama kang galabag tanuron sa mga simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gyan kaya butad akaw yaguyag tanong si isang kaya dunia na apian to nonon ikiyaw maan o pangkatana ka. Apian to nonon imiyapasad ka kurso. Malagit o makapantag si iku Islam, makapantag si iku Western na apian to nonon ikiyasampayan pangkatan na adin din amas akap keribat ka. Malagi dang kutwa mapayag na gumasulan, malagi dang kutwa kinangka ka nagugong kutwa dingkaw kinangka.
na ginan din sukatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigin manutua kullu bani adama khata suatigin sulang-langun umbuat anwadam na paglindin natig Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karibat wa khairul khatta'in at-tawwabun na ayatig Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apermirwa number 1 si iku pangariribat nang kutwa di ran dikapakambalingan si iku Allah subhanahu wa ta'ala ang gulalan sang kutwa di ran dikatubat si isang kaya masatano na liupan sang kutwa sumangapad na kagida siran taufiki wallahu ta'ala sa kapakambalingan niran na diran opan tamanan na diran ipagambug na diran ipagandisan ang kutwa kap kedusairan diran penakay di ipmatagas ang kutwa kap kedusairan ikira man tua miya timo ang kaya sa grumpong na miya magistoryo man isa sa miyang galbakyan si iko mga nakaraan yan si iko miya nga ipos ang mga kadustaan mga kalalalungan na ilang kakainisumpatyan ang kayaragyan sa kaniyang pimapian agus kaniyang pimatagas sa lagi dudinin ipagambog na dudinin ipagandisan ang kuto amyang galbakyan akadustaan na tukawan tanu ang galagidanan ang mga tao na dikira ni prila Allah subhanahu wa ta'ala ang kuto anganin amyan dusairan sa lagid ang kuto akiaturun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin suatig Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so langwa ummatakan na kapag mirilakiran ang kuto anganin amyang galbakiran akadustaan illa al-mujahirin inunta ang kuto ang mga tao ang mga mujahir mga mujahir ng kuto tao ipuyagiran sunganin amyang galbakiran adusa wa inna minal mujaharati ay ya'mal ar-rajul na padsang kuto akipuyagan si iko galabak padsang kuto kipuyagan ko galabak ko tao akadustaan ay ya'mal ar-rajulu bil-layli 'amala thumma yusbihu wa qad satara Allah 'alayhi fayaqulu ya fulan 'amiltu al-barihata kada wa kada makang galabak so tao si iko kagawinan sa kadustaan na oryan yan nakiapitaan sa kanyan na siya panganun wallahu subhanahu wa ta'ala ang kuto amyang galbakyan akadustaan si iko kagagawi na ila ang kaamay ka makapagway sira na gusto ginawa niya ano din na sumipimbitira iniyan na tigin na ya fulan amiltu al-barihata kada wa kada kaya tigin fulan na miyakang galbak ako sa lagidya kagay hugawi lagidya miyang galbakakan upama na din hindi matagas din hindi pagandisan subhanallah wa qad bata yasturuhu rabbuh wa yakshifu sitra Allah an saben benar amya katurugs kanyan na siya panganun wallahu ta'ala ang kutwa paman na miyang galbakyan akadustaan nakiapitan sa kanyan na sa kanyan din isumyawas ang kutwa inisa panganun wallahu subhanahu wa ta'ala sa kanyan din isumyawas ang kutwa kesa pangi wallahu ta'ala sang kutwa pinggalbakyan na padanan si iko mga kadustaan nagupadanan si iko mga galabak di prila wallahu subhanahu di prilaan wallahu subhanahu wa ta'ala ya ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab sang kutwa adilan ikipagambugan na budilan ikipagandisan sang kutwa ngan amyang galbakiran o pamabuka ben kesawai so galbak man isa sekreto man isa katawan yang busi ko ginawa niyan na o pamakaben kesawai na kapakaya o man isa na dinyan karawan sumalam supadian dinan karawan magubay supadian sabab sang kuto anganin ang mapapadalamun madu o dinanganin ang mapapadalamun dusa na sabab sang kuto limo nagugigawar kitan wallahu subhanahu wa ta'ala na siya panganian kitan ang kuto anganin akap kadusa tanu siya pangan kitan wallahu subhanahu wa ta'ala ang kuto anganin akap karibat tanu na siu tanu mo wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuto akap akambalingan tanu si wallahu ta'ala sang gulalan sang kuto akap pumangani tanuron sarira pangin tanu si wallahu subhanahu wa ta'ala arilaan tanu niyan si ikunganin adi tanu di manggalbak ang kadustaan sa isang kadunya malagid ang kuto marayag na malagid sumarayag na gumasulan katawan tanuan tawa kaditano katawan kau bakalu-kalu na maparulitan ang kuto surga ay titilagad wallahu ta'ala sang mga tao mipipiya sa isang kadunya mimbaloy ang mga maalakan sa isang kadunya na gumakamaradig ka tanong si kapoy ko naraka jahannam ay titilagad wallahu ta'ala sang mga tao amyong kiron mapiar kanusan ak kagibisang mga darpayo sa Pilipinas na gumapiar sa mga kapipita si Eko darpa meron si isa Saudi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.